sapul. Sa kaya daw. Sapul mga katiksay. Malaki to. Malaki. Okay. Mga katiksay. Mga katiksay, maingay yung aso. Gusto kaming kagatin, mga katiksay. Welcome back to my channel mga katiksay. Maniliksay na naman tayo. Dito lang tayo sa malapit sa amin, sa irrigation ng palayan namin. Kasi dun sa ilog, gano pa, baha pa, malabo pa yung tubig mga katiksay. Kaya di tayo makapaniksay doon. Kaya dito lang muna tayo sa mga irrigation kasi hindi siya malabo. Tinignan ko kahapon may lumulutang, kaya ngayong umaga titignan natin kung makahuli tayo. Dito lang ako sa malapit sa may palayan namin. Pakita ko pala sa inyo yung palayan namin. Yan. Doon ako sa may ano na yan. Diyan sa may mga puno. Diyan tayo pupunta mga katiksay. Pala guys, yung babuya natin pinagawa ko na yung bubong niya kasi nasira nung pagbagyo nung nakarang 2019. Nasira siya, ngayon lang na paayos, kaso wala pa tayong ikukulong, wala tayong pang budget. Sana may mag-sponsor sa atin na biik para malagyan natin tong babuyan natin. Guys, ano yan, may lagyan ng hinahin. Dati nagbababoy ako mga katiksay, ngayon hindi na kasi dahil sa pandemic nawalan tayo ng hanap buhay. Okay mga katiksay, station lang kayo. Dito na tayo sa spot. Ayan oh. Dito lang sa likod ng babuyan natin. Yan, babuyan ko yan. Kasi wala pa tayong maikulong kasi wala pa tayong pangbiik. Okay guys, station lang kayo.
Kitang kita mga katiksay. Yan. Yan, katiksay. Be naman mga katiksay. Bagong spot dito mga katiksay. Tutugan. Mukbusan na ito. Sa pula. Wala.
dalag mga katiksay, baka lumitaw yung nanay. Ay, kaya yung nanay ito kita ka na. Ayun na, layo na. Hindi ko na mararay. Salamat. Sapul mga katiksay ah. Ito mo sapul. Sapul mga katiksay. Yan siya. Ah, tumatakbo. Wow! Ah. Ang gitna mga katiksay. Hindi naman kalakihan yung mga tilapia dito mga katiksay, pero pwede nang pang ulam. Ika nga yan ang nagpahuli, kaya yun ang kunin mo. Rubia, ikaw. Sayang yung dalag mga katiksay, di ko kagad nakita, lumitaw na pala. Mura, bombahan.
powerful mga katiksay. Kahit long distance. Ayan o. Dalawa pa siguro. Double. Ay, isa lang. Duh. Katiksay. Maliit lang. Kala ko malaki na. Buray. Bayak. Tab. Hindi ko man kay Nuno. Kung ano ka dyan. Adi ka sa luyo. Sa malimpoy. Ah. Nasa may gilid. katiksay. Mayayari siya pag lumitaw siya. Di pa naman sumasablay itong bala ko Oh, sa come on!
Pasensya na mga katiksay kung maingay yung mga manok. Malapit kasi ako sa bahay, sa kubo. Kaya maingay yung mga manok. Tilapia sa layo na naman mga tiksay. Ang distance. Layo. Ayaw lumitaw nung dalag. Lumitaw ka na dalag. Pag di ka lumitaw, malulunod ka. Kaya lumitaw ka na. Ito ko mga katiksay sa taas ng puno. Para kitang kita natin may litaw. Ayun, may nakita na ako.
Yan mga katiksay. Dito mga katiksay, sumasablay sa dalag. Yan. Pangsahog sa gulay na kangkong. Sarap. Yung ano ba? Yung binibilad muna yung kangkong bago lutuin. Yun. At ito, inihaw. Sarap. Lagyan ng siling labuyo na mahanghang. So, sarap na. Dami lang dalay mga mga katiksay. Daming gitaw na mga katiksay. Bumba tayo, baka makabumba tayo dito sa taas.
ng lutang. Bayong. Parang kadakol na. Nakadakol ng big tao.
spot. Pili-pili. Diyan, nakapitra. Ay, sana. Alin na dyan? Huwag mga kita ta. Ito natin yung sanday. Ang ganda ko daw ng basang ito. Ang ganda ko na raw basang. Balik mo. Dami. Ang ganda na. Malaki to. Malaki. Malaki say.
Tapos na. Malaki yung dahon natin. Ah. Oh. Ano sinakta mo dyan dito? Tatsahan pa tayo mga katiksay. Malaki-laki. Mga dating ilog pala to mga katiksay, ngayon naging sapa na lang, parang irrigation na lang ng mga palayan mga katiksay, kasi pag bumabaha natatabunan ng lupa, kaya lumiit na ng lumiit, kaya ito yan na lang, maliit na lang yung ilog na dinadaluyan ng tubig dito.
Ng lutang mga katiksay. Ano kaya kung yan na lang nakakulong yung tirahin ko, malaki-laking ulam yan mga katiksay. Okay mga katiksay, hanggang dito lang, uwi na kami, gugutom na. Papakita ko pala sa inyo yung nahuli namin mga katiksay. Ilang piraso to. May isang dalag mga katiksay, tsaka may isang plapla. Yan, 5 piraso. May isang malaki din tayong nakuha mga katiksay. Yan, dito lang yan sa malapit sa atin sa irrigation mga katiksay. Hanggang dito na lang mga katiksay, uwi na kami, gutom na. Naka 5 piraso kami, may malaki din isa plapla. Yung mga bago pa lang pala dito sa aking munting channel, please subscribe, like and share. Pindutin na rin ang notification bell para updated kayo palagi mga katiksay. Sana mag-enjoy kayo sa aking munting vlog. Okay mga katiksay, sinashoutout ko pala si Alex Menyolas. Yan yung idol natin na laging nakasubaybay sa ating mga video. Maraming salamat sa iyo idol Alex Menyolas sa walang tawang suporta sa aking vlog. Okay, hanggang dito na lang mga katiksay. See you next sa vlog ko mga katiksay. Kita kits ulit. Bye.